So hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano magtanggal ng copyright claim sa ating mga videos. So let's get started. Then ayan, type nyo po www.youtube.com. Yan, then punta po tayo ng Chrome. Yan, then pumunta po kayo doon sa tatlong bilog sa taas, then punta po kayo ng desktop site. Yan, medyo po matagal ang ating net kasi po mobile data lang ang gamit ko. So, sa mga gusto po pala ng mga ganitong videos, huwag nyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Then, hit nyo na din po yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload. Then, punta po kayo doon sa icon nyo. And, punta ulit po kayo doon sa Creator Studio or YouTube Studio. Yan, nasa channel dashboard na po tayo. Yan, scroll muna natin. Yan, sa may side po. Then, punta po tayo sa ating videos. Yung pangalawa pong icon. Yan. Click po natin yan. Yan, scroll po natin. Ayan. Sa aking mga videos po, may dalawa akong copyright claim. Yan, yan po natin makikita sa restriction kung tayo ay may copyright claim. Yan. Yan, click po natin yung copyright claim. Yan, punta tayo sa See Details. Yan. So, alam naman po natin lahat na pag po tayo ay may copyright sa ating videos, hindi po ito masasama sa monetization. Ayan po. Yan, yan po ang lumabas. Copyright summary and status. Ayan. Yan. So, nagkaroon po ako ng copyright claim sa ginamit kong music. So, ayan, 4:16 hanggang 6:25. Ang copyright owners ko, ayan po, nakalagay, nakikita nyo po sa inyong mga screen. So, ayan. Yun ako nagkaroon po ng copyright. So, take an action. Ayan po. Pwede nyo i-trim out segment. Second one, yung replay song or i-mute natin song. Or pwede nyo din pong i-dispute. Ayan. Pipili lang po tayo dyan. So, ilalagay ko po yung mute song. Ayan. Ayan. Choose how to mute the claim song. Ayan po. Pagpipiliin nyo yan. Yan, may pagpipilian pala sila dyan. Yan. Huwag nyo din po palang kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. Then, hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa laging mga videos na lagi kong ina-upload. So, ayan, wag nyo din po palang kakalimutan mag-comment and share this video. Yan po, i-share nyo para malaman po ng may mga videos na mayroon silang copyright claim. Ayan.
para alam nila kung paano po tanggalin yung kanilang copyright claim. Yan. Yan, medyo matagal po ang aking net. Yan. Choose how to mute the claim song. Ayan po. So, ang pinili ko po yung mute song only. Remove the claim song only. Ayan. Ayan. Scroll po natin. Basahin muna po natin bago natin piliin yung gusto natin mangyari sa ating videos. Kung alin po ba yung i-mute lang natin yung song o ayan. Ayan, press to continue. Ayan, lalabas po yan. Tatanungin po kayo kung mute song only. Ayan. Then, click nyo po yung mute. Ayan, nakikita po natin sa ating screen na processing na po yung videos. Ayan. Yan lang po, medyo matalagal lang po talaga pag nag-mute ng song. Yan. So, after po, babalikan po natin yan mamaya kung okay na po yung ating minute song. Ayan. Yan po, nakikita nyo, nag-processing pa rin ang videos. So, ayan, check po natin kung natanggal na po yung copyright claim sa ating videos. So, ayan. Punta po tayo ng Google. Ayan, type po natin yan. Okay. So, ayan. Punta po tayo ng YouTube Studio. Ayan, medyo mabagal po yung ating data. Ayan. Kung nagustuhan nyo po pala ang mga ganitong videos, huwag nyo po kakalimutan mag-subscribe sa aking channel para updated po kayo sa mga bago kong ina-upload na videos. So, ayan. Punta po tayo ng videos. Okay. Ayan, check natin. For more shoutouts po, huwag niyo po kakalimutan mag-comment right down below para ma-shoutout po kayo sa mga next videos ko. Ayan, check natin. Ayan. Restriction. None. So, ayan po, natanggal na po yung ating copyright claim sa isa kong videos. Ayan, ganyan lang po kabilis magtanggal ng copyright claim sa ating mga videos. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Until next time. Thank you so much for watching. Bye-bye!